Ayun mga idol, hindi ko na napakita mga idol, no? Kasi medyo busy tayo. So, ang sangkap lang naman nito ay elastomeric, tapos tubig, tapos yung tile adhesive. So, yung tatlo na yun guys, sobrang tibay na. Dagdagan nyo pa ng wood glue. So, yan ang kinalabasan niya guys, no? After nun, nilihan natin ng konti, tapos nag-finish tayo dito ng quick dry enamel na boysen. So yan, sobrang tigas, scratch resistance siya mga bossing. So yan, talagang ano yan, pang ano talaga yan, kahit walang corner guard yan guys. Talagang hindi siya basta-basta nagagasgasan. So syempre konting ingat pa rin, dahil kahit gaano pa katibay yung textured natin ay magagasgasan pa rin yan. So ganda lang nito, scratch resistant siya. Talagang matibay talaga at sobrang tigas. So yung mga bossing, nasa description yung ano natin, yung plan natin, no. So pakita ko na sa inyo yung dimension nito. Ayan. Ito 22. Almost 22 siya. Yung depth niya, ayan idol, mga idol, depth niya 29. So yan, maraming salamat sa inyo mga idol sa patuloy na pagtutok, no. Subscribe lang sa ating YouTube channel, at patuloy pa rin ang ano natin, ang pagbablog natin at pag-share natin ng mga ganitong design. Sana magustuhan niya, and share lang mga bossing, no. Ayan, ang ating dual 6.5 yan, no. 40 Hz tuning, kaya medyo ano siya, malapad yung depth. So yan, install ko rin ng corner guard para at least hindi siya makaladkad yung ano natin, yung speaker box natin, at laging bago. So yan, maraming salamat sa pagtutok mga idol.